يا من عصيت الله يوما غافلا. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksay mi mga pagariami, kini kapgimbay Amerikano sa katandang inyero kami sa matano sa pamakingan. Sa imanto na ami pagpdetano naging kaya watayo. Pagariniyo akapapantagan na di mga di sagyang kaya jami at muta, isa ko mga jami si sagyang kaya ordon. Ayay niya mga beloya ipagisita ron na giyang kaya may pantag si giyang kaya tigiran na tigtano kapag Islam agi mga pday kuya manan yan na mga pakaisi kailangan kapkaliwan na giro si ko mga pagaritano ayaw to pakaisi na ato na uno ni kukuman o kapag Islam si ko mama tabita sa akong siya mga pagaritan ng mga boy para ay na para kasabuti pip yaw nasutik tano katuri atong na ikukuman o kapturi si ko mga mama so balasan wala lagi ang kaya pagaritan no na ini pala tinuro lagi ang kaya dilago na suara. Bismillahirrahmanirrahim. Balasan wallah giyang ko to giyang kaya pagalitan si Abi Asif. Giyang ko to pa kaisa na kailangan na giyang ko to kailangan ng mga pagalitan giyang ko to kapakarineg o hukuman yan si ko syara. So kapag Islam si kuda to na aya hukuman yan na misupa-supakasan sa mga ulama sa miyadwa siran ka lumpok. Aya katuro o jamhurul ulama sirano to so Hanafiya aguso Maliki aguso Zahiriya na natigiran aso kapag Islam si kuda to na sunna ayaw to ipasudan niran si sagyang ko to hukuman na nagyong ko to katiro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tigiyana al-khitanu sunnatun lirrijal. Aya wajhud dalala si sagyang ko to hadith na tigiran na marayag atanto aki alu yawn o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tigian aso kapag Islam ako dato na o kitanan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So madhabu Syafi'iyya gusto Hanabila na natigiran aya hukuman niran nagu ayatin digiran si sagyang ko to kapag Islam asiko dato na wajib. Sa aya pipasudan niran si sagyong ko to hukuman wajib ay mana kaya tiro eran sa paliugat agyong ko to kay Islam si ikuda to nagyong ko to mialoy hadith unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tigin man iya man aslama falyakhtatin ay mana niyan na sadin sa mag-Islam na sa tawa mag-Islam na sumul ko Islam na kailangan nagyong ko to kay Islam giyong ko tatigiran na falyakhtatin na atur utwa kapanunugo fi'alu amr ayadullu ala alwujub ayami tuturo yan na paliugat gito tigiwo Syafi'iyya gusto Hanabila isu kapag Islam ako dato na aya hukuman yan na paliugat si iko pitanggisaan Muslim adato sa gito hukuman o udina ilayan o syara ko hukuman nagyang ko to kapag Islam si iko dato. Balasan wala giyang kaya pagaritan o kuan kapantagin naman to adin doktor sa giyang kaya jami at muota. Maliwanag ito yung utak yaw sa niya nun sa pemain na Amerikano pagimbit na Mexicano na kalay kini sa giyang page tano nagunguta ama nakipag-share niyo sa giyang kaya video tano para padkan pa ako si kuya mana ni nabalas sabab ko san sa tawa di ba nguna o kumapia na mulasan ng Allah sa lagid no kaya balasin niya sa giyang taw aming galbag mga na Amerikano bu salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.